Pero, mamamonitor tayo pa ba? DJ Sobrang Kitasilaan Yes, sir. Yes, sir. versus DJ Room 1 na kayo. Yes, sir. Nung siya di ba pumayam itulog mi amin dito sa salitaan tayo, sir. Itulog mi yan ta mismo nga gate ti Tiyandaan. On your side. Yes, sir, man. Pero, DJ ka rin Sobrang Kitasabali nga gate. Anda monitor tayo DJ o nagsasing kayo monitor? At monitor kang perang, sir, sometimes agda ka no, sir, yung Yes. kung natin Tiyandaan, i-burden na diba, kada kayo, tayo bagayo kada kami kayo may mitiliwen kung namin sarili. Kami may pamonitor sa hamon nga kami kagbantay ti gate, sir. Tata, at na minsan, sir, nga ginas kami, winamingan mi lang, sir, na tapos kami pinaspect ti baboy na dinada kami. Tata, sadya ka muno ang Tiyandaan sa taong tebor darang yan. Dapat titipikitan tayo ng isa. Kasi, amok, hindi siyempre kami charity ko pero tinaysa nga siguran tayo, hindi nga, Yes, sir. Yes, sir. hindi ko naknan ako sa isa, kinadagsin niya kalaban tayo dito is, empleyado tayo mismo.